Welcome back to my channel. I am Queenie. So, ang video ko ngayon guys is hindi muna tutorial. Mag-unboxing muna tayo. Mag-open tayo ng box. So, panoorin mo ako guys. Hanggang sa dulo. At papakita ko sa iyo yung unboxing ko today. Kahapon kasi guys, lumabas kami, nag-day off sa city ng Kuwait. So, makikita niyo yung cellophane na yan guys. Yan po yung nabili ko. So, ngayon guys, ipapakita ko yun sa inyo. So, please watching me. So, ito siya guys. Ito yung mga nabili ko na murahin lang siya guys. Wait lang, ipapakita ko sa inyo. Ang ulan natin ito na lang natin. Ulan ito guys, ito yung tripod stand. Tripod na stand guys. Kasi gusto ko may extra akong ganito. Yan. Kasi once na uuwi na ako sa Pilipinas, may extra akong tripod stand. So, mura lang naman ito siya guys. Yan. So, ang next na bubuksan natin guys is ito? Sling bag. Sling bag guys. Sling bag. Lalagyan ng cellphone. Yan, may tali siya guys. Dalawa. 500 pesos lang to guys. Tiyan, ang cute niya guys. Ang cute niya. Pangatlong bubuksan natin guys is ito, hair dryer para sa buhok. Ang pa-dry ng buhok natin. Kung maliligo tayo, basa yung buhok natin, kailangan din natin ito, hair dryer guys. Hair dryer. Blower. So, ang brand niya is Sanford. Sanford guys. Pinakamaganda sa Sanford is hair dryer guys is Sanford. Original yan siya guys. Kanong bili ko nito? May price to guys. Sana ba yun? Ito siya 18 KD. 18 KD ko yun siya guys. So, bubuksan natin guys. Wala akong kutsilyo. Wait lang guys. Papakita ko yung itsura ng Sanford na hair dryer. Ayan siya guys. Maliit lang siya. Nagustuhan ko siya kasi siya maliit. Kahit saan ka pupunta, pwede mong dalhin, pwede mong ilagay sa bag. So, ito guys, Sanford. Matibay ko siya guys. Pwede mo siyang paliitin. Ganyan yung itsura niya guys. So, ang last na bubuksan natin guys. Wait. Charan! May iPad na ako guys. This is my iPad. Hindi ito siya original na iPad guys. Ginagamit ko lang ito pang YouTube. Temporary lang. So ngayon guys, bubuksan natin. Ipapakita ko sa nito guys. Discover. Yung brand niya yan. So,
So, meron siyang 4 na color, black, gray, red, ano ito, pink, and silver. So, ang bili ko nito guys is 25 dinar. 25 dinar. So, nasa, ano na yun sa pera natin sa Pilipinas is 3,000 mahigit. Mga 4 na din, 4,000. So, i-open natin siya guys. Charan! Ang cute na nalagyan niya guys. Ulitin ko guys, hindi ito siya original. Temporary lang. This may magagamit tayo sa YouTube natin guys. Ito, plug niya and charger niya guys. Wait lang. Yun guys, may bag pa talaga guys. Ayan, ayan na siya guys. Talagay na pala to. Ano to? Oh, may extra siyang ano guys, screen protector. Yun yung tinatawag nilang screen protector. Okay, ang next naman guys, tignan natin kung mga ano dito. Oh, may free siyang ano guys. May free siyang sunglasses. Try nga. Parang pambata man ito siya guys. Pero okay na to, at least may free. Diba guys? And may free pa siyang ano guys. Ano to? Earphone. Pangalawang may earphone siya guys. Ayan. Bluetooth. Earphone. Ang mga dito. At saka headset. Kita ko pa sa inyo guys. Ito. Maliit lang siya. Hindi ko alam kung ano to. Ang tawag dito guys. So yun lang naman yung unboxing ko guys. Tapos na siya guys. Ito siya. Okay na to pang ano guys. Pang YouTube. Pang games. So, yun lang guys. Tapos na yung unboxing ko. Naipakita ko na sa inyo yung nabili ko. Mumurahin lang yan siya guys. Hindi yan mamahalin. Ito, nakita niyo naman guys to. Pinakamaganda talaga na ginagamit. Pwede mo siyang dalhin sa kung sa airplane ka. Pwede rin. Hindi na siya kasi maliit lang siya guys. Hindi katulad ng yung iba na malaki. Tignan natin itong spring niya. Okay guys, so yun lang guys. Don't forget to subscribe my channel and please comment down below and mag-like ka na rin and subscribe and hit mo na rin yung notification bell para update ka sa lahat ng videos na i-upload ko sa YouTube. So, mega love shout nga po pala sa Team Katroopers. Mega love shout out Ma'am Lam His Rock and Sir Jensen Boy, Ma'am Iya Anyano and Ma'am Jelly Rose Talino. Mega love shout out sa inyong lahat. Ingat kayo palagi dyan kung saan man kayo naroroon.
So, mega love shout out din po pala sa pamilya ko dyan sa Pilipinas. Sana hindi kayo naano ng baha dyan dahil alam ko sa nakikita ko guys, ang daming nakapost sa Facebook na nasa ibabaw na ng bahay nila lahat. Grabe ang baha guys, bagyo. Ang lakas ng bagyo guys. So sana yung mga taong humihingi ng tulong is ma-rescue po sila ng maaga. Sana nasa mabuti kayong kalagayan sa mga nasalanta ng bagyo dyan guys. Mag-pray lang po tayo lagi. Sana ma-rescue kayong lahat dyan lang masasaktan sa inyo. Mag-pray lang po lagi. Walang imposible kay God or ni Allah. Okay guys, thank you so much. Thank you for watching me. And God bless you. So, dito na lang magtatapos ang aking vlog guys. Bye!